Hi, T. Ano yung niluto mo? Potato delight. Potato delight. So, ayan po, potato delight na nakikita po natin ngayon is crinkles. Saan yung potato dyan? Char. Ayan. Bye! I-display na yan. Wimi, hi! So, hello! Nandito na nga tayo at itutur at ipapakita ko sa inyo yung mga niluto nila. So, ito na sila guys. Make it delight. Tapos Jessa. Hi, Jessa. Ano niluto nyo? Menudo and... Saan? Turo mo. Ay, dyan, Ayan. hindi ko gusto mapakay. Yan ang niluto ng Jessa Menudo. Ang sarap-sarap kaya. Gusto ko to. Gusto mo yan? Milk cookies. So yan, ito si Jim Shell. Hi, Jim Sheng. Hi. Hi, Jade. Hi, Brad. So ayan guys, yung mga niluto nila. Gusto ko yun. Gusto ko to! Gusto ko to, di ba? Sarap. Gusto mo yon? Guys, I'm craving for this. So ito guys. Chicken teriyaki. So ito yung pinakauna, Menudo. May pangalan, chicken teriyaki. Vintage cookies. Cake with, ano ba to? Ewan ko kung ano to. So ito na po si Madam mo Mexena. Ano yan? Chocolate cupcake. So chocolate cupcakes, pero nakikita po natin ngayon is strawberry. Bayot, icing na bayot! Grabe ka po. So ano to? Bola base. Bula base daw to, pero ang nakikita natin is alimango. Ito po si Rachel. Hi! Hoy! Sawag ka! Ano ba yun ha? Kasi bula base. Hello! Electric pani. Paano ang electric fan? Kung di siya mapalong buga. Kulang, hindi siya mapalong. Ang table, mama. Ito na po si ma'am. Choco batter. What is choco batter? Dili, wala. Ay, kanya din. So ito, pineapple pie. Ano tawag dito? Isa na pinani. Represent. Kuan na siya, buttery cake. Din ka ni ma'am. Kuan daw ni inyo. Magbutang mo diri isa ka kuan. Dahil hanip na lang. So ito na po siya. Asa kung paano center table dili? Natin center table dili. Asa po siya? Kani, dilinit kanita na ng i-present. Pila rabi dapat. Gamay lang. Ito po, taster. Ano tawag dito ba sa cake? Kanina na Buttery cake lagi na. Kani, Butter baka na cake. mga pang... Ma'am, ingon si Ma'am Teleron, ma'am, kay tester daw ni. Tahawa na tester cake. Dapat sa ulo. So pwede naman lang katon, ma'am, oh. Ano ito yung tester? Ang tester ipabilin. Ay, mag-tester ka diri. Okay, tsaka mo ba yung presentation Hindi dili ba mag-tester ka diri yun? presentation. Sige. Tester, ilahin na to. Pineapple pie, chocolate cupcake. Ay, ahan na may mga tester ani. Wala. May lagi kain siya. So, bola base. Hello. So, lakatan ako banana. Hi. Eraser man yung no? Ano na siya pangalan na gani? Kani siya butter cake bala. Ayan. So po, ay milk cookies. Mo ana man day ma. Butter cake. Butter cake lang ni tester ni siya. So dire mga tester. Ay dili, ayo na ni bato na ni sa Ayan, torta. Chicken adobo. Adobo? Ito teriyaki man eh. adobo ni. Graduation party, charot. Lumpia delight. Asa lumpia delight? Hello. Asa chicken lollipop? Labay Brix. Ito na dito. Uy, ang ayos bitaw ni wala ni gi dapat circle ra ni siya no. Yun ang mega bitaw. Kuhanin mo platito, kalito. Yum. Platito. May na? Oo. Mas mega ka ba? Dagko, ha? Awag Brix, dagko. Bayot! Hawa tayo bayot! Ay sir kay ga-vlog pa biya ko. Sorry. It's happy. Dili ka pildi. Uy dapat apil ang table dira jud ka ma'am ay. Wala na ba ng table?
nakuha siya ng option. Ayan. Ang tawag. Chocolate banana cake. Yes, happy. Ayan. One. Wala ka, naliwag ko. Ay, one, six, So, ayan na po si Daidong. Hi! Ano? So, ito na po sila. Picture po sila ngayon. Ayan. Hi, Dives. Awkward. Perfect. Hi, Dives. Sige mo manubag na ko eh. Gamitin na sa siomay yun. Siomay ni? May pangita ko. Dumindot na pala. May tumutanganan na mura mindot. Bowl ba? Gamay nga bowl. Ayaw ni tawon. So, partial pa po yan. Atong gagmay, Partial Daidong. presentation. Adomot na rin. Patong masabi ba nun? Doy! Ano ka siya na yun? Pahitan ko ba? Isa ka table ha. So, gamay. Ito na table May sa kasama na ko. siya, ma'am. Isa ka ha. Rihan. Yay! Siya. Tinawan na ninyo? Wala pa kang pilaw. Ang mintas ka ani. Ay, sadang lagom ihatag ni ma'am. Ha? Lagom yung ihatag, ma'am eh. Galing naman kung pagod. Ha? Pagod na siyang magmahal. Lagi mo, mas lagi ang pagod mo. Ma'am, awa inig. Apil ng papel. Hindi pa dyan maibot ang papel. Salamat inyo ni balik ganina. Yes, ma'am. Eksakto na? Naay royal no kay orange man. Sobraan yung orange lagi. Orange Kuan mo. juice. Tang. Ituklak. Royal ka. Da royal. Wala kong royal nung pantin mulo. Malit pa mo ila tinida. Silawi kay Nay. Dili na. Pero Dami mo na pagod mo. Partial pa po yan. Nag-ipig, di ba nagawa ng Ayan. Ayan, napustol na. And dito na side. Alright. Ibaliktad man inyong table. Hoy, mas nagpaibabaw ang kuan. Nagpaibabaw ang ruya ay Diyos man na. Nawala ng lasa sa pan. Dili lami. Lami ka. Ayan. Ayan. Ma'am, dili kita mao. Di mao di. Kanay ka sa pili. Wala na wala. Di siya mauay, labot na gito. Yun ang isa din na kami. Wala. And dyan nagtatapos ang ating vlog for today, guys. Salamat sa mga nanonood mula umpisa at sa huli. And don't forget to subscribe again and over again sa aking YouTube channel. So, maraming salamat and see you on my next vlog. Bye!